Magandang araw po mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cecil. Nakatira dito sa Masbate. Sa kasalukuyang taon po ay nagtatrabaho ako dito sa Maynila bilang kasambahay. At sa tuwing may ginagawa ko halimbawa na lang ng paglalaba, ay palagi akong nakikinig sa inyong channel. Maging sa iba mang narrator na nagbabahagi ng mga karanasan ng kanilang mga sender tungkol sa kababalagan ay pinakikinggan ko rin. Kaya naman nais ko rin magbahagi sa inyo ng aking karanasan na hango sa tunay na pangyayari tungkol sa aswang. Dekada 90 at nasa edad 19 na taong gulang pa lang ako ng mga panahong iyon, ay namamasukan na rin ako bilang kasambay sa Maynila. Mahirap lang kasi ang buhay namin noon na talagang masasabi kong isang kahig isang tuka lang. At kung minsan nga'y bunga ng nyug lang ang aming kinakain at sinasawsaw iyon sa asin, mairaos lang ang hapunan namin. Isang umaga nun kalakbay. Panibagong araw na namang hamon ng buhay ang aming kahaharapin. Pagkat maghahagilap na naman kami kung saan kukuha ng makakain. Ganoon palagi ang senaryo sa aming bahay kalakbay at paulit-ulit iyong nangyayari na tila ba wala ng katapusan. 12 kasi kami magkakapatid at tanging pagbubukid lang ang pinagkakakitaan ng aking mga magulang. Kaya naman sobrang hikaos kami ng mga panahong iyon. Kung kaya sa edad na 16 ay naging katulong na ako sa iba't ibang bahay. Hanggang sa noong umidad na nga ako ng 19 ay doon ko na naranasan ang isang kababalagang hinding-hindi ko makakalimutan kailanman. Isang gabi noon, pagka-uwi ng mga amo ko sa bahay, nagsabi ang mga itong gumising kami ng maaga. Dahil sa aalis daw kami kinaumagahan at pupunta sa bahay ng mga magulang ng amo kong babae sa Batangas. Ilang araw po tayo doon, Ate Lucy. Tanong ko sa amo kong babae. Mga 1 linggo tayo doon, kaya magdala kayo ng mga bisan nyo. Pati rin ng mga bata, handaan nyo ng bisang pang 1 linggo. Tugon niya sa akin. Tumango naman kami ni Ate Loida at pagkatapos ay agaran na naganda ng mga gamit na dadalhin namin sa Batangas. Pagkatapos ay nagpahinga na kami sa tulugan para sa mga kasambahay. Pasado 4:00 pa lang ng madaling araw, ay nagising na kami ni Ate Loida para ihanda ang iba pa naming mga dadalhin. Nung magising naman ang mga bata, ay iyon naman ang aming inasikaso at binihisan. Nang sa ganun ay diretso alis na kami pagkagising ng mga amo namin. Sa paglipas ng mga oras kalakbay, ay binaybay na nga namin ang kalsadang patungong Batangas. Sa tansya ko pa nga noon, ay mahigit 5 oras kaming bumiyahe bago makarating sa paroroonan. May mga nadaanan pa kami mga tubuan sa gilid ng dahanan. Hanggang sa madako na nga kami sa maliit na baryo. Sa pag-aakala kong malapit na kami sa bahay ng mga magulang ng amo ko, subalit bumiyahe pa kami ng mahigit kalahating oras pa at may nadaanan pa kaming nag-iisang bahay sa dakong bakanting lote bago namin narating ang bahay ng mga magulang ni Ate Lucy. Pagkarating namin ay magiliw na yumakap sa lolo't lola sa mga kaanak ang anak ni Ate Lucy. Mabuti naman at nakapasyal kayo rito. Kung hindi pa magkakasakit itong kapatid mo, ay hindi pa kayo dadalaw. Nakangiting wika ng ina ni Ate Lucy. Pasensya na po, Nay. Masyadong abala lang po talaga kami sa trabaho. Tugon naman ni Ate Lucy. Pero nung ibinababa ko na ang mga gamit sa sasakyan, ay may nasipat akong asong itim na animoy walang nag-aalaga. Sapagkat napakagusgusin niyon at maraming galis sa katawan. Pansin ko ring iilan na lamang ang balahibo nito sa katawan. Nawala ang atensyon ko sa aso noong tapikin ako ni Ate Loida at sinabihang bitbitin ko na umano ang mga gamit papasok sa loob dahil naroroon na ang mga bata at kasakasama ang kanilang lola. Dahil sa pagod at haba ng biyahe ay pinagpahinga muna kami ni Ate Lucy. Ayon kasi sa kanya ay ang bunsong kapatid niya munang nagngangalang Arthur ang magbabantay sa mga bata. Magpahinga na umano kami ni Ate Loida. Pero unang tingin ko pa lang kay Arthur kalakbay ay nakaramdam na ako ng paghanga. Bukod kasi sa matikas ang pangangatawan ng binata,
ay talagang masasabi kong napakagwapo nito. Sa paglipas ng mga oras ng aming pamamahinga at sumapit ang takip silim, ay saka pa lamang kami nagising ni Ate Loida. Masyado kasing napasarap ang tulog namin sa sobrang pagod. Pagkagising ko ay inasikaso ko muna ang pagkain ng mga alaga ko. Pagkatapos ay kami naman ang kumain. Matapos lahat ng gawain, ay nagpahangin muna kami ni Ate Loida sa labas ng bahay. Probinsya na kasi ang lugar nila Ate Lucy. Kaya masarap tumambay sa labas ng bahay kapag sumasapit na ang gabi habang nagngangata ng makakain at nagkukwentuhan. Noong unay maayos naman kami nagkwentuhan ni Ate Loida. Naroon pang nagtatawanan kami kapag napagkwentuhan ang mga kabalastugang nagagawa. Hanggang sa makalipas ang ilang oras at sa tansya ko'y pasado 9:00 na iyon. Nang walang ano-ano ay nakarinig kami ng wakwak. Hindi siya katulad ng ibong kalakbay na sunod-sunod ang paghuni. Dahil sa ang narinig ko ay humuni muna iyon ng ilang beses pero malakas. Ang buong akala ko ngayon na mali lang ako ng pandinig kaya hindi ko na lang pinansin. Subalit muli na naman iyong humuni at sa pagkakataong iyon ay hindi na gaanong malakas. Ano ang ingay na iyon? Sabay na tanong namin ni Ate Loida sa isa't isa. Akmang magtatanong pa sana ako ulit. Nang muli na namang humuni ang wakwak at sa pagkakataong iyon ay pahina siya ng pahina. Kaya naman napasigaw na ang kapatid ni Ate Lucy na si Arthur na pumasok na raw kami sa loob ng bahay. Hindi na kami nagdalawang isip pa kalakbay at nagmadali na kaming tumakbo papasok sa loob ng bahay. Dahil sa lakas ng kabog ng aking dibdib at sa takot na baka madakot kami ng aswang. Pakiramdam ko kasi malapit lang sa amin ang aswang. Narinig ko kasi iyon mula sa bandang kanan mula sa kinauupuan. Pagkapasok namin ay kaagad na tinanong kami ni Arthur kung ayos lang ba kami. Sunod-sunod naman akong tumango at sinabing ayos lang ako. Napatanong naman si Ate Loida kung ano iyong naririnig namin kanina. Aswang. Aswang ang narinig niyo kanina. Tugon nito sa tanong ni Ate Loida. Aswang? Teka, may aswang rin pala dito. Ang akala ko kasi, sa Visayas lang ang mga aswang. Mayroon din pala dito. Anya ko sa kanya. Ngumiti naman ito na naging dahilan ng paglabas ng biloy niya sa dalawang pisngi. Kaya mas lalo akong humanga sa kanya. Paano ba naman kasi kalakbay? Hindi man lang sinabi ni Ate Lucy sa amin na may gwapo pala siyang kapatid. Di sana'y nakapag-ayos man lang ako ng buhok at nagdala ng magandang damit. Para naman kahit papano ay maging presentable ako kahit paminsan-minsan lang. Hoy, huwag mong masyadong titigan ng kapatid ni Ate Lucy. Bulong sa akin ni Ate Loida at bahagya pa akong kinurot sa tagiliran na naging dahilan naman kung bakit ako napaigtad at kamuntikan na malaglag sa upuan. Mabuti na lamang at mabilis kumilos si Arthur. Kaya agaran niya na akong nasalo mula sa pagkakalaglag sa upuan. At sa hindi sinasadya ay napakapit ako sa dibdib ni Arthur nang sa ganun ay hindi ako tuluyang malaglag. Sa pagkakataong iyon ay sunod-sunod ang kabog ng aking dibdib. Lalo na nung magkatitigan kami ni Arthur. Hanggang sa maya-maya pa ay narinig kong tumahimik si Ate Loida. Kung kaya agaran kong naitulak si Arthur na naging dahilan ng pagsalampak nito sa sahig. Kaagad naman akong humingi ng tawad at nagbandali ng tinungo ang kwarto namin ni Ate Loida. Sa buong magdamag na iyon ay hindi ako nakatulog. Kaya naman kinabukasan ay namumugto ang mga mata ko't halatang walang tulog. Sos, iniisip mo lang yung kapatid ni Ate Lucy kaya hindi ka nakatulog kagabi. Pabirong wika ni Ate Loida sa akin nung nagkakape na kami sa pagkainan. Ay ano ka ba naman Ate Loida? Ano ba yung pinagsasasabi mo? Nakakahiya baka mamaya marinig ka pa ng tao Sus, kunwari ka pa. Sabihin mo na kasing may pagtingin ka rin sa kapatid ni Ate Lucy. Hoy, tumigil ka nga dyan. Saway kong muli sa kanya. Natawa naman si Ate Loida at nagsabing wala namang masama kung humanga ako sa binata. Natural lang daw iyon dahil sa dalaga naman ako at walang nobyo.
Pero sinabi ko naman sa kanya na hindi ko maaaring gustuhin ng kapatid ni Ate Lucy. Dahil sa mayaman sila at mahirap lang ako. Kumbaga sa kasabihan ng mga matatanda, ay langit at lupa ang agwat naming dalawa. Isa pa nakakahiya sa mga amo namin. Kaya sinabihan ko si Ate Lloyd ang tigil-tigilan niya na ang pang-aasar. Okay, sabi mo eh. Nakangising wika nito sa bikindat. Kinatanghalian habang binabantayan ko ang alaga ko. Narinig kong nag-uusap ang mag-anak tungkol sa nangyari kagabi. At ayon nga sa narinig ko, ay ang bahay na nakatirik sa bakanting lote, ang nakatirang mag-asawang Aling Elena at ang asawa nitong si Mandoy, ay matagal ng bantog na aswang. At kung hindi sila nagkakamali, marahil ay isa sa mga ito ang nagparamdam sa amin kagabi. Hindi ko na narinig pa ang sumunod na usapan. Sinundan ko na kasi ang alaga ko nang magtungo ito sa labas ng bakuran. Habang naglalaro ito sa bakuran, ay nasipat ko naman ang asong kulay itim na napakadungis. Nakatingin ito sa gawin namin at hindi napigilan ng paglalaway, na para bang gutom na gutom iyon. Bahagya ko iyon binugaw kalakbay. Baka kasi makapasok sa loob ng bakuran at doon magkalat ng dumi. Hindi naman nagtagal ay dahan-dahan iyong umatras. Subalit hindi nito inaalis ang pagkakatitig sa amin. Ano ba namang aso to pakalat-kalat dito? Wika ko pa sa aking sarili. Nung hapong ring iyon, ay pinasok na kami kaagad sa loob ng bahay at binili ng huwag ng lumabas ng bahay pagsapit ng gabi. Makalipas pa ang ilang oras at sumapit na ang gabi at natapos na kami magapunan, ay kaagad na kaming pumunta sa loob ng kwarto para magpahinga. Habang nagpapahinga na kami kalakbay, ay muli na naman kaming nakarinig ng huni ng wakwak. Pero sa pagkakataong iyon sa palagay namin ni Ate Lloyda, dalawa na iyong magkabilaan at para bang nagsasagutan. Narinig naming tila nagkagulo sa labas ng kwarto at narinig kong nagwika ang amo kong lalaki na walang lalabas ng bahay kahit anong mangyari. Hayaan na lang umano ang nilalang sa labas ng bahay hanggang sa manawa ang mga ito. Dahil sa bukas na bukas pupuntahan nila ang mag-asawang iyon sa bahay nito. Pero dahil sa paulit-ulit na paghuni ng wakwak, kung kaya napatakip na lamang ako ng unan sa tenga at nagtalukbong. Sa kadahilan ng nanunuot sa aking kalamnan, ang kilabot na nararamdaman ko. Narinig ko pang nagsabi si Ate Lloyda sa akin, napilitin ko na makatulog at huwag nang pansinin pa ang ingay sa labas ng bahay. Dahil sa hindi naman raw iyong makakapasok, pagkat nakita niya kaninang hapon na naglagay ng mga pangontra sa aswang ang mga magulang ng amo namin. Kahit sobrang takot ko nun kalakbay at naninindig ang mga balahibok sa katawan, ay pinilit ko na lang makatulog at huwag nang pansinin ang mga nilalang na nasa labas ng bahay. Hanggang sa hindi nga naglaon ay nakatulog na ako. Umaga na nang magising ako at pagkagising ko, ay nabungaran kong nag-uusap-usap sa sala ang mga iyon. Habang nagtitimpla ako ng kape sa kusina, ay dinig na dinig ko ang kanilang usapan. At ayon nga sa asawa ni Ate Lucy, maaga nilang sinugod ang bahay ng mag-asawang bantog na aswang. Pagkarating nila doon ay nadatnan nila ang dalawang malaking asong galisin sa bakuran. Nagbabaga ang mga matang namumula at sandaling tumingin sa kanila ang dalawang aso. Pagkatapos ay agarang kumaripas ng takbo papasok sa loob ng bahay. Hindi na sila nag-aksaya pa ng oras at kaagad na nilang pinasok ang loob ng bahay ng mag-asawa at doon ngayon nadatnan nila itong nakaupo. Sandali pang tinanong umano ni Arthur kung nasaan ang mga alagang aso ng mga ito dahil sa nakita nila iyong kaninang pumasok sa loob ng bahay. Ngunit hindi sumagot ang mag-asawa at hindi makatingin sa kanila. Hinagilap pa umano nila ang aso pero hindi nila talaga iyon makita. Kaya pinagbantaan na nilang sa oras na hindi umano titigil ang mag-asawa sa ginagawang pang-aswang ay mapipilitan silang palayasin ang mga ito sa tinitirhan. O kaya naman mapipilitan silang patayin ng mga ito. Simula nga noon kalakbay ay wala na akong naririnig pang huni ng wakwak. Pero kahit na hindi ko man iyon nasaksiyan ng harap-harapan talaga, ay masasabi kong totoo talaga ang mga aswang at iba pang mga kababalagan.
Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.